Magandang gabi po mga katipon sa Pilipinas. Ito po ang Ating Katipunan. Dito po sa ating programa which comes out every Sunday, tinatalakay po natin ang iba-ibang bahagi ng ating ekonomiya at ng mga iba-ibang mga issues that affect not just our country here and our lives here, but also outside our country. More especially, ito pong mga nangyari ngayon. Lalong-lalo na po ngayon, marami tayong naririnig na nangyayari sa bansang Amerika, sa Europa, at ang pagkakamali ng ating pong mga kababayan, at lalong-lalo na po itong ating mga nasa ating pamunuan, ang pagkakamali po nila ay hindi sila nakatutok at hindi sila sa mga pangyayari sa labas. Ang Amerika po ngayon ay tinatamaan ng matinding effect dito sa COVID. No? Out of all of the deaths all over the world, America, just one country alone, covers 1/4 of all who have died. For example, kung 400,000 na po ang namatay na dahil dito sa COVID, more than 100,000 na po ang namamatay sa Amerika at paakyat ng paakyat pa rin po ito. At hindi natin masyadong malaman dahil marami pong lumalabas na mga balita kung bakit nangyari ito. Hanggang ngayon po si President Trump, iniisip niya, nagumpisa po daw ito sa China at kasalanan po ng China na hindi agad-agad ibinalita sa rest of the world na meron silang ganitong matinding problema. Meron naman pong ibang mga balita kung papanoorin nyo, madalas dito sa Facebook lumalabas. And it's coming out from all over the world as well. No? That studies have shown that the coronavirus 19, COVID-19, has actually started from the United States. At buhat dito, at dahil po gumagawa daw ng isang mga grupo sa isang laboratorio ng alam po ng mga militar na gumagawa sila ng ang tawag dito itong weapon, no? What do they call this? Not a chemical weapon, it's a for viral biological weapon. Biological weapon po ang ibig sabihin, gagawa ka ng isang sakit at ipapalaganap mo ito para magkaroon ng epidemya ang lugar ng mga kalaban mo. No? Anyway, ang sinasabi dito sa mga storyang ganito, pumunta daw sa dinala daw ito sa China at ang zero, alam niyo po yung patient zero or ground zero. Ground zero po o yung tao na unang Patient zero. Patient number 0. Kung saan po nauna daw itong COVID, ay isa pong sundalong Amerikano na babae na pumunta po sa Wuhan, China. Ang nakadiscovery po nito ay hindi po yung China. At maski na alam nila, hindi po nila ilinalabas ito. Ang naglabas po nito ay mga dalubhasang doktor sa Amerika. Ngayon, that is one side, but the other side are the people that are, of course, advising the president, and they are saying that the originator of this disease is China, and that if China had told the rest of the world that there was such a disease, siguro maagapan. Ang nangyari po, bigla pong naging malaganap at na-declare itong pandemic at nagkaroon po ng panic all over the world. Yung pong panic na yon, natakot dito sa COVID virus,
At all countries decided to close their doors to any foreign people coming in. No? Siyempre, magla-lockdown ka as a country. At sasabihin mo, huwag muna, tignan muna natin. Kasi pag yung nagta-travel ng mga tao, ganyan, magkakaroon tayo ng problema. Yun na nga ang nakita natin dito sa Pilipinas. Ang una daw nagdala dito sa Pilipinas ay dalawang Chinese nationals na pumunta dito as tourists. At pagdating dito, na-discover nila na meron siyang COVID. At dito po, nag-umpisa ang laganap ng sakit dito sa Pilipinas. But dito po sa Amerika, tuloy-tuloy po ang kanilang nangyari. At magulo po ang sitwasyon. Yung kanilang parang pinaka-DOH nila, meron silang CDC, Center for Disease Control. Si Dr. Fauci ay meron mga sinasabi na kinukontra naman ng maraming scientifico at mga doktor. Ang sinasabi nila, si Fauci daw, may mga kakontsaba na gumagawa ng sitwasyon para makabenta itong mga tao ng vaccine. At para paglabas daw ng vaccine na lalabas, itatimingan nila paglabas ng vaccine, dahil po laganap ito sa buong mundo, pipilitin nila na lahat ng tao magpa-injection nitong vaccine na ito. At magiging parang isa sa batas nila ito. At paano nilang gagawin yan? Mga tao, sasabihin nila, ayaw namin mag-vaccine. Ang pumupondo daw po nito, ay nakikita nyo sa inyong screens ngayon, etong si Bill Gates. At nagkakamayan sila ng namumuno ng World Health Organization. And they say the biggest individual contributor to the World Health Organization is Bill Gates. No? At nagkaduda na si President Trump dito, at yung binibigay ng gobyerno ng Amerika sa World Health Organization is $400 million a year. Ay winidraw na ni President Trump dahil nagdududa na siya dito kay Fauci tsaka sa World Health Organization. Magulo po ang sitwasyon. Marami din pong gumagawa ng paraan, tatandaan po natin, na gustong paalisin si Trump. No? At isa sa mga sinasabi nila, mapapatanggal po si Trump kung ibabagsak natin ang ekonomiya ng Amerika. Dahil ibibintang sa kanya ang pagbagsak, kanya hindi po siya may elect as president again for a second term. Yun po ang kanilang mga sinasabi. At nakikita po natin talagang bagsak na bagsak po ang ekonomiya ng bansang Amerika. Maski na nakikita nating medyo tumataas ang stock market, ganyan. Pero hindi po tunay na nangyayari yan sa Amerika dahil laganap pa rin ang walang trabaho. Ang Amerika po ngayon ay umabot na yata sa 30 or 35% unemployed sa Amerika. At under normal conditions, under present conditions, that should be considered an economic crash. Alam niyo po, pag 35% ng tao nyo at wala ng trabaho, ganyan po ang marami pong magugutom at marami din mamamatay. At dahil dito sa COVID, marami ding nagsesarang mga negosyo. Sa Amerika po, yung mga maliliit na negosyo nagsara na at hindi na nila mabubuhay ulit.
Ganito din po sa Pilipinas ang ating pong small and medium scale enterprises. Ang sinabi po ng NEDA ay 40% ng mga small and medium sized enterprises have already gotten bankrupt as of now, 3 months after the COVID, bankrupt na po at hindi na nila mabubuhay, nagsarado na po. Lahat po ng mga trabahador niyan, siyempre, walang trabaho. No? At ito, malaking problema. Hindi po lang sa Pilipinas, hindi po lang sa Amerika, kundi sa buong mundo. At napakahirap pong isipin para sa mga iba kung ano ang kakailanganin gawin ng isang bansa kung ganito ang nangyayari sa buong mundo. Madalas nating sinasabi nun, pag nagsarado o nag-collapse ang ekonomiya, sabi natin, pag when America catches a cold, ano ito? When America sneezes, pag nag-aching ang Amerikano, lahat po ng mundo ay nagkakasakit. No? So, ganito po ang nangyayari. Right now, America is experiencing much more than a sneeze. America is experiencing a recession, no? And what can be very close to a economic depression. No? And you can imagine what it's going to be doing to the rest of the world. No? Because America is always the export of last resort. No? Meaning, lahat po ng goods na ma-manufacture natin, no, ay pinapadala sa Amerika dahil meron silang kakayanan bumili ng goods. Pati na rin po ang China, mahirapan dito dahil yung pinakamalaking bumibili ng mga goods ng China ay ang Amerika at ang Europa. Ang Europa ay pabagsak na rin. So ganito ang nangyayari sa buong mundo. How do we place ourselves now? What do we do in this context? What does the Philippine government, Philippine nation do? And how do we address the next few months and the next few years? And in order to survive, not just the COVID, because this is not the first and the last time we will be experiencing something like this. We probably will be experiencing some much more than what we're seeing now. This is just the beginning. But what do you do as a nation? How do you prepare yourself so that you have the best chances of surviving as a nation? Nirapat po namin ipapakita ko po sa inyo, isa po kaibigan natin at lumabas na po siya dati dito when I was interviewing him. But I want, he has just a 10-minute talk about our civilization being at a crossroads. No? Ano po yung nakikita nating malawakan problema. At titingnan po natin kung meron siyang sasabihin dito na makakakuha tayo ng idea kung sa paano tayo puposisyon dito sa sitwasyon na napakabigat po and it's extremely serious. Na our government right now, I will tell you frankly, is lost. They do not know what to do because none of them are trained to think along these lines. Yan pong lahat ng economic advisor niyan, nagkakamot ng ulo at lahat. Wala silang alam gawin. I don't even know if the president will want to give us a state of the nation unless it was to tell us what the real score is. So before we go on, I just wanted
you to watch this little clip on Harley Schlanger, Civilization at a Crossroads. Good morning, I'm Harley Schlanger from LaRouche PAC with your daily update for June 17th, 2020. Unless it Well, was we're reaching a to tell point us what the where real civilization score is at a crossroads. So before we Either go we on, break I with the just wanted policies of you to geopolitics watch and this neoliberal little economics, or we're clip heading down a path on toward global depression, Harley Schlanger, pandemic disease, Civilization at a depopulation, Crossroads. the complete destruction of civilization. Good morning, I'm Harley Schlanger from LaRouche PAC with your daily update for June 17th, 2020. Unless it was We're reaching a to tell point us what the where real civilization score is at a crossroads. So behind I just wanted you to watch this. The economy to take it away from the speculators, take it away from the globalists. And this was in effect the intent of the Trump campaign in 2016. So the potential for change is there. The question is, do people make enough of a commitment to know what to do and then to act on it? Now, toward that end, the Schiller Institute is sponsoring an online conference on June 27th under the title, Will Humanity Prosper or Perish? The Future Demands a Four-Power Summit Now. If you look at developments in the last days, you see why this is so necessary. And I'll just touch on a couple of these developments. First, you have the continuing commitment to bailing out a bankrupt financial system by the central banks of the world, starting with the Federal Reserve in the United States, the European Central Bank in Europe, the Bank of England is right at the forefront of this. What we're seeing is more and more bailouts. Jerome Powell announced now that the Federal Reserve will begin buying corporate bonds. This is previously unheard of. The Federal Reserve is using its money-creating power to determine which corporations will get credit. You want to talk about a so-called free market? Well, this is not exactly a free market, but it's in the hands of the Federal Reserve to do that. The bailouts continue in Europe. Germany was told they have to increase their payments to the European Union by over 40%. That's because Germany still has a little bit of money. But what this means is that the money will go toward bailouts. So I'll have more on this in just a moment, but then let's shift to the strategic hotspots. These are hotspots that were targeted for destabilization by the geopoliticians of the British Empire. To name three of them, North Korea, where the North Koreans just blew up the liaison office, which was the center for discussion between North and South Korea. Well, there are a number of reasons given for this. The main reason is the failure to lift sanctions on North Korea at a point at which the North Koreans had postponed tests, had begun dismantling aspects of their nuclear program as part of an agreement with President Trump. That momentum toward an agreement was sabotaged by John Bolton at the Hanoi summit when Bolton threatened North Korea with the Gaddafi treatment. Now, Bolton is in the news again because he's now not only conducting regime change against North Korea, but he's conducting regime change against Donald Trump with his new book, which is hopefully going to be postponed. But Bolton is committed, and he's going to do an interview with ABC News this weekend. He's committed to bringing down the Trump administration because he says it's a threat to the world. Well, Bolton is the one who's a threat to the world, an unreconstructed war hawk who is committed to war with North Korea, with Iran, and with China. So the North Korea situation is hot. Then you have Syria, where again you have the war hawks in the United States opposing President Trump's decision to withdraw troops, to move out of Syria. Well, we have very few troops there now, but one of the things they're doing is they're imposing sanctions. And now there's a threat of famine in Syria, as well as in Lebanon. This is a disaster, a humanitarian disaster compounded not by the Assad regime, nor by the terrorists who are mostly defeated, but by Western governments
who are still trying to carry out regime change, this time with sanctions rather than with guns and weapons. Then you have Libya, a nation which was destabilized by a regime change coup against Muammar Gaddafi, which was led by Hillary Clinton in the United States with the British and the French. It's a disaster. Whereas Gaddafi had the country moving toward a modernization plan which included hospitals, free education, water management, new water policies, and so on. Now Libya is fiercely divided between competing Islamic blocs. There's one grouping that's supported by the Russians, but now you have the Turkish army supporting the main so-called government there. And this is coming to a head with the Egyptian army mobilizing on the border of Libya. A meeting between Turkish leaders and Russian leaders to resolve this was just called off. So this is another crisis that was brought about by regime change policies, by the same nexus of British imperial policy, Wall Street, the International Monetary Fund, and so on. Now we have one other thing to keep an eye on, which is a skirmish that occurred on the Indian-Chinese border. The details are sketchy at present, but this has been building as a hotspot. Hopefully we'll have more over the next couple of days. And then, of course, we have the continuing story of the coronavirus. I know many of you wish that it were gone, that it was a temporary seasonal flu, but we now see potential that it's mutating. We'll find out more as the Chinese look into this Beijing outbreak. But we also have new hotspots developing in the United States. We see countries like Brazil, Peru, Bolivia being devastated now by the coronavirus, where they don't have the in-depth healthcare capability to deal with it. So we'll find out more about this as well in the days and weeks ahead. There are some potential developments with vaccines, with new treatments, but at the moment, this is still something you have to keep your eye on. It is a pandemic crisis. Now let me go to the economic crisis, the bailouts. The question is, why is the Federal Reserve buying corporate bonds? Well, let me tell you what three analysts said, and I don't vouch for any of these analysts in particular, but as a whole, they make a compelling picture. First one said, credit markets require extensive support. What does that mean? That lenders are not making loans available because so much of the collateral is worthless or of questionable value. So who has to come in to bail it out? The Federal Reserve. Why not put these companies through organized bankruptcy reorganization? Why? Because the whole system is filled with this dubious financial paper that's been built up since 2003, 2004, the whole mortgage-backed security policy, which created the crisis in the first place, which was never resolved. And so now you have the Federal Reserve as the buyer of last resort. Second analyst very openly said, well, it's to prop up the stock market. Well, the market has been going up. You had the dip last week. Now it's going up again. Why? Because the money is there. Free cash from the Federal Reserve to speculators. And then a third analyst said, well, traders will take on higher risk knowing that the Fed has backstopped the bond market and is keeping a lid on interest rates. In other words, telling speculators, go ahead and take the risks. If they don't work out, we'll bail you out. We've got your back. Now, this is designed to protect the speculative economy, which has grown into a monster, while the physical economy has shrunk. While we have a shift in the labor force from goods production workers to finance, real estate, and service workers who don't produce real wealth. Now, by postponing bankruptcy reorganization and by doing these bailouts, you're building up a massive debt which is unpayable. Now, what's behind this further? Well, you go back to last August, the Jackson Hole, Wyoming Federal Reserve retreat, where the team from BlackRock, which by the way is now handing out Federal Reserve funds, put forward a proposal to have central banks take over the functions of government, budgeting, fiscal policy. Don't leave it to elected officials. Put it in the hands of the central bankers. That was the proposal.
and it was called a financial regime change policy. Now, part of the financial regime change policy is what? To defund production and move more and more money into a green financial bubble. So this is the intent of the bailouts that are underway, not to resolve the problem that we're not producing enough, that we have fragile supply chains, that we have workers who work 2 or 3 jobs and don't have enough money to pay for rent and health care. No, instead, we're going to bail out the richest speculators in the world. That's the financial regime change. And then to cover the bailouts, we're going to have austerity on cities, counties, states, retirees, healthcare, total austerity, and move to a green economy which cannot sustain life for the numbers of people who exist on the planet. So that's what we're facing. That's why this Schiller Institute conference is so important, to pose the question of, will we prosper or perish? We have a program that will make sure we prosper, but to do it, we need your support. So join LaRouche PAC, join with us on June 27th for the Schiller Institute conference, and I'll be back with you again tomorrow. Balik po tayo dito sa ating katipunan. Ito po ang katipunan si Butch Valdez. At kakatapos lang po natin mapanood itong video clip ni Harley Slanger na nagbibigay po ng paliwanag, maski na medyo konting baka hindi natin masyado maintindihan. Pero yung paliwanag na isa lang ang sumatotal dito, napakaseryoso po ng problema sa ekonomiya. At nagbumula po ito sa sistemang pinansyal. At dahil dito sa sistemang pinansyal na pinagtatayaan po ng mga investor at ng mga Federal Reserve, mga central bank, pinagtatayaan po ang tinatawag na speculative investments. Ang speculative investments po ay parang sugal, no? Papasok kayo sa stock market na nagsusugal. At dahil po sugal ang tawag dyan, hindi po matagalan ang pagpasok ng pera nyo sa stock market. Dahil pag taas ng konti, ilalabas na naman yung pera, tapos ipapasok na naman para tumaas na naman ng konti at bago bumaba. Pagbaba niyan, bibili sila, tapos papasok na naman. Sugal po. Ang nangyayari dyan sa isang ekonomiya, ay lahat ng resources, financial resources ng isang ekonomiya ay pumapasok sa stock market o bond market at kung ano man na money market. Doon po pumupunta at nawawalan po yung tinatawag na physical economy. Yung physical economy po, itong mga gumagawa ng trabaho, mga industriya, yung mga ganyan. Nawala po ang resources dyan at pumasok dito sa speculative investments. Dito din po sa ating bansa, ganito din ang ginagawa. No? Nawala po ang investments sa actual physical economy, nawalan mga industriya, at kakunti na po ng mga industriyang natitira. Pero halos lahat ng pera ay pumapasok sa speculative investments. Kaya parang casino. Ganyan din po yung sa Wall Street. Sa Wall Street, hindi po Amerikano lang ang nagtumataya dyan. Buong mga ekonomiya, maski yung atin, yung pera po ng bansang Pilipinas, malaki po ang nakataya dyan sa Wall Street para kumita, no? At pagbalik dito, sana yung kita pumapasok sa ating bansa. Hindi na natin alam yon. Baka meron mga bubulsa dyan, pero hindi natin alam eksakto. Pero yun po ang dapat nangyayari. Now, all of this is coming to a head and created a situation. Ito pong nakikita natin dito
na 30% unemployed at napoproblema tayo dahil papasok pa itong mga OFWs na walang trabaho, hindi po natin maagapan kung ano man, maski pa paano mong bulahin ng tao ngayon, no? Maski pa paano pang paikutin, no? Hindi nyo na po mapapaikot ito dahil masakit na po ang sikmura, no? Ngayon po, sinasabi ko sa inyo, malamang mas marami pong namamatay sa gutom at yung sakit na nanggaling sa gutom kaysa dito sa COVID virus na ito. At ito po ang buwan nung umpisa po nitong COVID lockdowns. Ito po ang sinisigaw natin sa KDP. Warning that the economic situation of our people will be much worse in terms of their health than the COVID virus itself. At ako po'y nakandang i-prove yan kung kakailanganin. Kaya lang siyempre, hindi tayo bibigyan ng pagkakataon magpakita ng mga statistika. Gutom ang tao, walang trabaho. Maski pa paano mong paikutin, hindi mo na mapapaikot yan. Maski sasabihin mo sa next month o next year, mas maganda ang buhay. Hindi po tatagal ang taong bayan. We should have done something what was right. The first thing that we should have done was close down, take over the public utilities from the oligarchs. When you take over the public utilities from the oligarchs, what happens there is yung pong pinapataw nila at sinisingil nila sa taong bayan na napakalaki, no? Ay pwede mong ibabaan yan hanggang zero. Maski na gobyerno na ang nagbabayad ng sweldo ng mga taong nagpapatakbo ng MWSS, no? At wag mo nang ipasa 'yun sa consumers for the meantime, no? Malaki pong bagay yan. And once you do that, yung pong bigat, yung 30% of their income, bigat yun na imbes na papunta sa pagbayad sa tubig at kuryente, magagamit nila yun para sa kanilang pagkain, para sa kanilang mga pangangailangan. 30%. Kung kumikita siya ng 10,000 a month, no? Halos 3,000 pesos a month ang ginagastos dito sa kuryente. Yan po ang estimate ng mismong mga tao sa gobyerno, no? 200 kilowatt hours daw ang ginagasta ng isang household. Yung isang household na yon, siguro 5 tao ang isang household. At ang gumagamit po nila ay 200 kilowatt hours. Ang gastos po natin sa 1 kilowatt hour ay 15 pesos per kilowatt hour. Kung 200 yan, gusto sabihin 3,000 pesos a month, no? Ang bayad sa kuryente. Kanya po ganyan, no? Kanya po sinasabi kong mga 3,000. Yan 3,000 na yan, aabot po ng 60 billion pesos a month. Bakit po? Kasi po, kung isang household, 5 tao, ang ating populasyon ay 100 million para madaling i-compute. Gusto sabihin, merong 20 million na households yan. At kung 20 million na household nagbabayad sa kuryente, tigta 3,000 isang buwan, ang binabayad nila po ay 60 billion pesos a month. Yan po ang binabayad ng mamamayang Pilipino. At meron pa pong ibang gumagamit ng kuryente. Ito pong mga maliliit na pangangalakal, mga restaurants, mga
tindahan at mga iba pong mga businesses, maski na malaki ng konti, pero lahat sila gumagamit din ng kuryente, mas malaki pa. Pero para hindi na natin napag-awayan yung computation, sabihin natin doble ng ginagastos ng mga mamamayan ang ginagastos din ng mga pangangalakal. So in other words, if you're the government, you can give back to the economy and to our people 120 billion pesos a month. And in 3 months, you have given them, in effect, 360 billion pesos back. At how do you do that? Dahil hindi mo lang sila pinabayaran ng kuryente. At papasok po yan sa ekonomiya. Ano pong ginawa natin? Nagbigay tayo ng cash assistance at na 350 billion. Ano pong nangyari? Gaano kalaki po ang nakurakot ng mga barangay captain, sabi ninyo, at nagkaroon ka pa ng problema sa corruption. Kung tinanggal mo na lang ba yung gastos nila sa kuryente, no? Wala kang problema sa corruption. And the country would have saved 350 billion, at least for these 3 months. Anyway, ayoko pong ma-digress ngayon. Gusto ko lang bigyan ng emphasis ang direksyon at pag-iisip kung paano natin harapin itong mga darating na krisis sa atin. Kasi ito lang, ang pinapakita ko lang sa iyo, yung klaseng pag-iisip na importante. Hindi po tayo pwedeng babalik dito sa dating kalakaran na ang tawag natin normal, no? It's stupid to fall into that trap of saying we will work back towards normalcy. Ngayon lang sinasabi na natin ang new normal, ang mga lahat ng pangangalakal ibababayan sa 30% operating capacity. E pinagbawasan mo ng ang operations ng mga negosyo at mga karamihan dyan hindi aandar ng 30% operating capacity, magsesera. At sino po ang natatamaan? Ang taong bayan. Ano pang mangyayari? Gugutumin. Ano pang mangyayari? Mamamatay. Pag hindi ka nag-isip ng tama dito sa ating haharapin na problema, in effect, papatayin mo ang mamamayang Pilipino. Hindi ka lang magdudulot ng kahirapan. Kasi ang ultimate result of that is an increase in mortality of our Filipino people. Now I should ask these economic managers of ours, and even the President, Mr. President, is it your policy? And is it the advice of your economic managers to depopulate our country in this manner? Ito ba ang gusto nyo? Gugutumin nyo ang taong Pilipino para mabawasan ang populasyon. Because this is what's happening right now, and I think this is also what's happening all over the world. Yung pong sinasabi ni Harley Slanger na napanood ninyo is just a tip of what he was trying to explain, that the world is facing now a crossroad. The civilization is facing a crossroad. Ngayon sa bansang Amerika, pag nabahing ang Amerikano, lahat ng mundo ay nagkakasakit. Totoo po yan. And what you see on your television, and ito pong mga nababalitaan nyo sa Amerika, dapat po medyo concerned kayo. Huwag kayong mahuhuli dito sa trap na para bagang ang gusto nyo ibintang agad-agad kay Trump. Hindi po ganyan. Mag-isip po kayo.
Ang kalaban po ni President Trump ay hindi ang taong bayan niya. Hindi po ang Amerikanong kalaban ni Trump. Ang kalaban po ni Trump, hindi lang yung Democratic Party. Ang kalaban niya po ay mga grupong tao na may ibang paraan at may ibang iniisip na dadalhin ang mundo sa isang napakabigat na sitwasyon. Ito pong nakikita nyo ngayon yan si George Soros. Siya po ang nagpopondo nitong mga riots ngayon sa Amerika. Kilalang kilala po yan at pag ngayon sabihin nyo sa Amerika, George Soros pag nagpakita po yan sa mga ibang lugar, no? Babatuhin po at siguro papatayin. Pero pag pinakita nyo yan si George Soros dito sa mga nagra-riots, palagay ko pupuntahan nila at sasabihin sa kanya, taasan mo naman ang bayad sa amin. Kasi yun po talaga ang nangyayari. Yung mga grupo na nandyan sa riots, pupunta sila sa mga rally, may dala-dala po silang mga bricks, yung sa gawa sa bahay, itong mga bato, no? Nakakumpul. Sa pagdating ng papasok na sa gabi, kuhanan na silang tigi-tigisa, ibabato sa mga tindahan at maglulut sila, gagawa ng gulo. Tapos, siyempre, ang pulis hindi pwedeng basta-basta makakapasok dahil sa dami ng nagtatakbuhan, sa dami ng nagsisigawan. At dahil dito, itong chaos na nangyayari, what is the effect? Nagsesarado lahat ng mga negosyo. Yun ang gusto nitong si Soros. Pag nagsarado itong mga negosyo, hindi lang sa Atlanta itong nangyayari. Ngayon, halos buong bansa ng Amerika nangyayari ito. As a matter of fact, ginagaya pa nga sila sa Europa. Gumagawa din sila dyan. Ang pinagsimulan nitong panggugulo nito, kala natin, sige, may pulis na nauli na nakaluhod yung kanyang tuhod sa liig nitong isang negro. Pagkatapos yun lang ang pinakitang letrato na yung tuhod nandito sa liig ng negro. Pero hindi nila pinakita na namatay yung negro dahil doon. Basta naririnig lang nila, hindi ako makahinga. I cannot breathe, I cannot breathe. Tapos, kinuha daw nila yung negro at pinasok dito sa kotse ng pulis at dinala sa isang lugar at nabalitaan na lang nila na namatay. Hindi na nakita yung negro, etong si George Floyd. At dahil dito, nakikita mo sa litrato sa TV na nakaganito itong pulis, dahil dyan nagkaroon ng mga rally. Nung malalaki yung mga rally, binibida itong si George Floyd. Ang alam natin sa background ni George Floyd ay siya isang kriminal. Pero hindi bali yun. Dahil maski na kriminal po yan, hindi dapat ganyan ang trato sa isang kriminal. Pero yun ang background niya. Binibida ngayon ito as a human rights issue against the police. Pinalawak po yung mga rally. Ito po nagsisiraan ng mga tindahan dito sa kung saan sila nagra-rally. Yung mga naninira ng mga tindahan, sabi ng mga nag-organize ng rally, hindi namin kasama yung mga yan. At
huwag nyo kaming ibibintang yung mga yan kasi hindi namin kakilala yung mga yan. Yung mga taong yon, meron silang mga insignia, meron silang mga linalabas na kanilang mga iba-iba yung kanilang mga insignia. Pero yung yan, pag yung mga insignia nila, kung minsan, meron yan Antifa. Yung nasa gitna, yun yung kanilang logo, tsaka yan, nakalagay. Galit sila kay Trump. Tapos, yung Antifang yan, anti-fascist kuno. Pero isa po yung grupo na wala pong duda, ang nagpupondo po diyan mga yan ay si George Soros. Kadalasan pa nagkakaroon pa ng mga interview sa mga yan, umaangal sila na yung ipinangako sa kanilang pera ay hindi pa daw dumadating. Yan po yung mga sumisira ngayon sa mga rally at mga riots, naggagawa ng mga riots. At na-infect na rin yung mga ibang grupo. Pag sinasabi natin George Soros, alam niyo po, ang pera niya, billion. Billion. Kanya hindi po siya basta-basta makulong. Very influential siya, very rich, but very evil. And going back to the police, ngayon sa pagsusuri ng mga intelligence groups, nakita nila sa history na yung pulis na linuluhuran yung liig nitong si George Floyd. Nakita nila sa pagsusuri na nung mga nakaraan na taon, itong dalawang to magkakilala. Yun ang sabi sa report. Magkakilala daw sila at nagtatrabaho daw sila sa isang nightclub. Yung isa bouncer, yung isa security. Nakakapagtaka na aabot sa isang panahon na magkaaway sila at dinidiinan ng tuhod yung isa, supposedly para patayin. Hanggang ngayon po, hindi nila alam kung saan yung katawan ni George Floyd. Dahil nung linabas po nila yung kabaong, hindi po nakabukas. Ito pong sinasabi ko sa inyo, you don't have to believe it. No? But I'm telling you, kasi sa Amerika ngayon, maraming mga lumalabas na mga informasyon. Sa dami niyan, napakahirap na po talagang hanapin ang katotohanan. Kanya ko kinuwento si George Soros kasi alam po ng nakakarami na yan si George Soros, kampo ni Satanas yung gagong yan. Kaya niya bang gumawa ng isang insidente at yung mga alipores niya paplanuhin na gagawa ng isang insidente na gagawin nilang malawak na issue, tututukan ng mga kamera ng mainstream media at masyashock yung mga tao at sa galit, no? At maraming susunod. Tapos, sisira. Hindi pa yun hindi pa yung issue yun. Ang issue nila, ituloy ang pagbagsak sa ekonomiya ng Amerika. Kakayanin. Pagkatapos, pagbagsak na yung ngayon, kaparis ngayon, at the same time, anti-Trump. Masama si Trump, siraulo si Trump, at kalaban si Trump ng taong bayan, racist si Trump, galit sa mga negro si Trump,
at kung ano-ano pa. Yung pong si George Soros, nung bata po ito, ano yan Hudyo. Nung bata po ito, nung panahon ng World War II, nasa mga libro po ito, documented at inamin po niyan ni George Soros. He was a teenager, kasama ng tatay niya. Sila po yung nagtuturo sa mga German kung sino yung mga Hudyo na dadalhin sa mga tren at dadalhin dun sa Auschwitz para i-gas chamber at mamatay yung mga Hudyo. Hudyo pa rin yan. Siya mismo Hudyo. Nung tinatanong siya sa CNN, sa interview, kung meron ba siyang regrets dito sa ginawa niya o nakokonsensya ba siya, sabi niya, wala. Nung panahon na yon, bata pa ako, sabi niya. Hindi ko iniisip yung kung ano yung moralidad at anong hindi. Ang iniisip ko lang kung paano ako mabubuhay at hindi ako masasama dito sa mga pinapatay. So tumulong ako dito sa mga German para hindi ako maisama dyan. So he himself admitted that he was party to the killing of thousands, maybe hundreds of thousands of Jews during World War II. Ganyan po yung si George Soros na yan. At marami pang iba. Isa po siya ngayon na nagpopondo ng tinatawag natin drug legalization. Yung drug legalization po, ang gusto niyang gawin ay isabatas ang paggamit ng droga. At pwede nang gamitin ng droga. Mag-uumpisa siya sa marijuana. At pag pinasukan mo yung marijuana na okay na pumapayag na ang pamahalaan dyan, susundan po yan ng mga iba-iba pang droga. Ganyan din ang sasabihin nila. Dahil ginagamit itong gamot. Katulad ng Demerol. Yung Demerol po is a painkiller. Ano pong nandito sa Demerol? Heroin po. Ang ingredient ng Demerol, yung painkiller, ay heroin. It's a painkiller. So sasabihin nila, pwede na dapat ang heroin. Pwede na dapat ang opium. Ganyan po, so they will legalize. Why is he interested in that? Because he wants to create and make it another commodity that can be sold in the stock exchanges. Kung gagawa ka ng mga plantation ng poppy, alam niyo po yung poppy, yung Flower. yung pang opium tsaka pang heroin at itong mga iba-iba pang mga cocaine, no? At napakalaking pera po yan. At ang ginagawa po ni Soros, bumibili po siya ng mga lupain sa South America at dito din yata sa Myanmar. Meron din po siya yatang lupain dyan. Na pag nangyari itong legalization, papasok siya sa plantation nito at makokontrol niya ang drug industry. That's why he is for drug legalization. Dito po sa Pilipinas, tanong niyo po kila Trillanes, kila Leni Robredo, kila Gascon, kila Maria Ressa, kung ano ang connection nila kay George Soros. Tignan ko kung anong sasabihin nila.
meron siguro magsisinungaling na kilala nila yan, no? Pero hindi nila makakaila ng lahat ng organisasyon na pinupuntahan nila sa Amerika at sa Europa ay mga organisasyon na itinayo ng mga alipores ni George Soros towards drug legalization. Kanya to si Lenny Robredo, sinabi na niyang minsan sa isang talumpati niya na ang dapat siguro illegalize na yan drugs dahil hindi natin mapipigil. At minsan nilang sinabi yun at siguro tinamaan siya ng protesta at hindi na niya inulit. Bakit po? Kasi ang pondo nila para sirain itong kasalukuyang administrasyon ay nanggagaling kay George Soros. Nagdadasal lang ako na si George Soros sa kalakihan ng kanyang yaman at impluensya, huwag niyang malapitan si President Duterte at akitin niya na sumama na sa kanya. Huwag sana. Kasi po ay malaking problema sa mamayang Pilipino to kung mangyari man yan. Malawak na po ang problema. Going back again to America, pagbigyan niyo po ako, pag ganyan-ganyan po ako, America, Philippines, America, Philippines. Kasi gusto ko palaging inahambing yung mga problemang yon dito sa atin. Kasi sinabi ko kanina sa umpisa ng ating programa, whatever happens in the United States has an impact here in our country. It has an impact all over the world. But since we're Filipinos, it has an impact here. If we understand this, kung naiintindihan po natin ito, baka mabigyan tayo ng konting pag-iisip kung paano tayong maghahanda dito sa sitwasyon na babagsak ang ating ekonomiya. So dito po sa Amerika, patuloy ang kanilang pag-aatake kay Trump. Umpisahan po natin, nung nahalal siyang presidente, naglabas na itong mga kalaban niya na sinabi na kanya siya nanalo dahil tinulungan siya ng mga Russians. Lahat ng CNN, lahat po ng ABC at mga mainstream media, sama-sama po yan. Madali pong bilhin ng mga yan kung marami pera katulad po nila George Soros, nila Omidyar, nila Bill Gates at nila Rockefeller. Yan po mga magkakasama dito. Sila po ang pumupondo nito. Meron pang iba, pero sila ang mga principal funders. Kayang-kaya po nila magpondo ng mga mainstream media at itulak ito. Maski pa paanong gawin nila, binayaran nila yung mga FBI gumawa ng storya, binayaran pa nila yung CIA gumawa ng storya. At sinasabi that Trump ay kakontsaba niya ang mga Russians para siya ang manalo at dayain si Hillary Clinton. Wala po silang makuwang ebidensya. Wala po silang makuwang matigas na conclusive evidence that he actually was in touch with the Russians. Anong nangyari? Yung mga ginamit po nila, yung mga FBI na si Comey at sila Mueller at sila kung sino, hindi importanteng malaman ninyo mga pangalan. Pero ito mga ito na ginamit, ano ang natuklasan after this? Na mga nagsinungaling. Nagsinungaling sila, yan sila Mueller, at gumagawa ng mga storya para
para itulak etong si Trump sa isang sitwasyon. Ano pong sitwasyon ang gusto nila? Na magkakaroon ng sapat na ebidensya kuno para itulak ang impeachment ni Trump. Doon sa lower house, dahil kontrolado po ng mga Democrats, maski na hindi nila napagpatunayan dahil nakita po natin sa television, sa hearings, hindi nila napatunayan at puro haka-haka na merong kinalaman ang Ruso, sila Putin, sila Russia dito sa paghahalal kay Trump. Nagbotohan sa Kongreso na hawak ng Democrats at nanaig siyempre ang impeachment. So nagtagumpay sa lower house ang impeachment. Katulad po dito sa atin, dahil dito nag-umpisa sa lower house, ipapasa po yan sa upper house, sa Senado. Sa Senado, magugulat po kayo, napakagaling ng mga abogado ng gobyerno. At alam nilang wasakin yung mga kasinungalingan na ginawa po nitong mga ito. Halos nakakatuwa na ang kanilang huling-huli na nagsisinungaling sila. Doon pa lang sa hearing, ang suma total hindi nila na-impeach si Trump. Nung nagbotohan sa Senado, hindi po siya na-impeach. Ngayon, ba't tuloy ang kanilang gagawin dito? Hindi po nagtagal dito sa sitwasyon na ito. Lumabas na po itong sitwasyon naman sa COVID. Kanya po yung mga ibang tao, meron silang suspicion na this COVID issue was planned eventually to create the conditions so bad that the people will reject President Trump to continue as president. And the way to do that is to bring down the U.S. economy. Maski na mag-suffer na ngayon itong mga ibang mga mamamayan Amerikano dahil sa popularity at popular support, malawakan support ni Trump. Itong mga ito, babaligtad dahil hirap na sila, gutom sila at walang trabaho. At hindi mananaig si Trump. So we are at that situation now. Pero halatang-halata po, pag makikinig kayo sa mainstream media at makikita nyo yung katotohanan, ngayon lang nagkaroon ng rally yesterday dito sa Tulsa, Oklahoma ba yun? At lugar po ng Democrat yan, yung mayor doon ay isang Democrat. At magrarally doon si President Trump. Yan nakikita nyong bago po mag-rally, nagbigay agad ng utos ang mayor na dito sa rally ni Trump, bawal dalhin ang kanilang mga pamilya. Isa yon. Tapos, di nagtagal, the next day, sabi, kinakailangan lahat ng pupunta sa rally ni Trump ay nakamask. Alam niyo po yung mga rally, nakasama yung Antifa, yung bayad ni George Soros, no? Wala pong ganyan na rule. No? Basta sige lang ang tao, wala ng mga mask. Pero eto, sabi na, kung wala kang mask,
na bawal pumasok sa rally. At meron pa yung iba silang paghihigpit para mabawasan ang pupunta sa rally ni President Trump. I-check nyo po sa YouTube, makikita nyo po yung mga letrato ng mga taong dumalo dun sa rally ni President Trump. Hanggang ngayon po, maski na sinisiraan na siya, magugulat po kayo sa suporta na ibinibigay sa kanya ng mamamayan Amerikano as President of the United States. Kanya nakakatakot po at madalas natin sinasabi noon dito sa ating programa na isa sa kanilang mga marahil gawin ay patayin si President Trump. Kanya, alam niyo po sa Amerika, ilan pong beses na nila pumatay ng kanilang presidente. At ang mga nagpapapatay ay kalaban talaga ng mamamayang Amerikano. Those that are loved by the people are the ones that are killed. And those that know who the real enemy is are the ones that are killed. Nandyan na po si Abraham Lincoln, nandyan po si John F. Kennedy, at sana huwag pong masundan ni Donald Trump. Yung mga ibang leader na hindi pa presidente pero natatakot sila dahil masyadong malakas at magaling silang leader, pinatay din. Sino po to? Yung kapatid po ni President Kennedy, John F. Kennedy, dahil tatakbo siyang presidente. Si Bobby Kennedy, pinatay nila. Tapos po si Martin Luther King, isa po siyang civil rights leader. Although hindi siya wala siyang intensyon na maging presidente, pero napaka-influensya niya po. Nagkaroon po siya ng 1 million man march. Pumunta siya doon at ito yung very famous speech niya. Tignan niyo po sa YouTube yung speech po ni Martin Luther King. I have a dream. Lincoln Memorial. Doon siya sa Lincoln Memorial. Meron din po siyang isa pang speech, itong I have been to the mountaintop. Ito po mga speech niya, sinasalaysay na ang problema ay mas malawak pa sa mga itim tsaka puti. Mas malawak pa dahil ang naglalaban dito ay hindi itim at puti. Ang talagang naglalaban ay yung kabutihan laban sa kasamaan. Evil versus good. Ito po yung mga pinapatay nila. Bakit po nila gustong patayin? Hindi lang para sila ang maging presidente. Hindi po yun. Gusto nilang patayin ang mga ganitong klaseng presidente katulad ni Donald Trump para mapadali ang malawakang gera. Kasi bagamat hindi natin maisip na meron bang ganyang kasamang mga tao na gugustuhin ang gera, marami po. Ito po ang sulsul ng mga demonyo. Sulsul ni Satanas. Ito po sa ating sibilisasyon. Ito po sa ating mundo. Yan po ang ating hinaharap. Ano po ang gagawin po natin? Kung alam po natin yan ang kalaban, at alam natin na ganito ang plano na ipabagsakin ang
ang ekonomiya. Paano ba pinapabagsak ang ekonomiya? Gagawa sila ng ganitong mga paraan para bumagsak. Itong paraan, ano po ba yung paraan na yan? Tingnan nyo, dahil dito sa COVID, pipilitin ng gobyerno na 30% lang ang aandar ng mga pangangalakal. Saan ang galing yung 30%? Ba't hindi 10%? Ba't hindi 50%? Ba't hindi 80%, 90%? Yung po ang ating pong gustong itanong. So where did they get this 30%? Alam niyo po kung saan? Amerika. Dahil wala silang kakayanan mag-isip ng sarili nila dito. I don't think we need to bring down economic activity down to a level of 30%. If we understood what is needed. Ang tendency po natin, pag binabawasan mo yung ganyan, ay para tayong umaatras. Para bagang kanya may kahirapan, o kaya anong gagawin natin? May bagyong dumadating at tinamaan ng ating palay na nasira. So sabi natin, matuto na lang tayong kumain ng konti sa darating na panahon. Bawasan na lang natin ang kakainin natin. Dahil pag dumadating ang panahon na magkakaroon ng bagyo, sisirain na naman at hanggang dito na lang tayo. At kaya masanay na tayong ganito lang ang kakainin natin. Yan ang new normal na itutulak po ng ating pamahalaan na ina-advise ng kanyang mga economic managers. Sa akin po, hindi ganyan. Now is the time to be aggressive. Kung tinamaan tayo ng bagyo o ng sakit at napuwersa po tayong magbagsak ng ating produksyon, pues gumawa tayo ng sistema para ang production natin ay 2 beses pang mas malaki, 3 beses, at 4 na beses pa natin palakihin ang ating production. Para kung dadating yan, sakit na yan, dadating yung mga bagyong yan, hindi mauubos ang ating kakainin. Dahil laganap at sobra-sobra ang ating production. Ito po lang ang konsepto. Ngayon, kung gaganito ka, dahil nakatutok tayo sa kapakanan ng taong bayan, ang napaka-importante po ang kanilang sustento. Yung gut issue, yung sikmura, yung kakainin. Hindi baling babagsak ang presyo ng bigas, bagsak ang presyo ng gulay. Dahil sobra-sobra ang production mo. Pero buhay na buhay ang taong bayan. Maski na mga magsasaka, hindi baling bababa ang presyo ng palay dahil sa dami. Dahil yung pagbaba ng presyo ay mas maganda pa ang buhay nilang makakamtan. Because the purchasing power of our economy will be stronger. But how do you improve production? Ang napakadaling sabihin, doblehin mo ang food production, triple, quadruple. You have to look at infrastructure. Madalas natin napapag-usapan ng infrastructure, build. Yung build dyan, ano ba yan? Kalye, di ko naman minamaliit. Pero yun po ang build.
Nakakabigay ng trabaho yan sa mga construction workers. Ang importante pong infrastructure, bago po natin isipin yung mga kalye, o sabay natin ang infrastructure sa enerhiya, tsaka sa tubig. Lahat ng build na pinasukan po sa pamahalaan ni Rodrigo Duterte, wala po tayong papasukan na energy development program. Bakit? Hawak po ng mga oligarko eh. Pagpapasok po tayo dito sa tamang energy development program, ang gobyerno papasok dyan. Malamang makakaproduce tayo ng mas mababang halaga ng kuryente. At ayaw ng oligarko yan. Dahil ngayon, napakataas ng bayad natin sa kuryente. The highest in the world. At pag pumasok tayo dyan, bababa. Kanya hindi papasukan ng gobyerno. Kanya itong sila Dominguez, sila Benjokno, sila Pernia, pati na siguro itong si Carl Chua. Hindi nila isa-suggest na magkaroon tayo ng Nuclear Energy Development Program. Kasi mga tauhan ito ng mga oligarko. Mr. President, alam mo ba yan? Kung alam mo yan, bakit ka hindi kumilos? Kung hindi mo alam, sinasabi namin sa iyo, mga tauhan yan ng oligarko. We have to go into energy development program. Nuclear energy is the safest, cleanest, and most reliable method of generating power. Idagdag po natin yan sa ating sistema ngayon. Meron kang solar, okay. meron kang tawag dito, wind, okay. Hydro, May hydro, geothermal. may geothermal, may coal, okay. Pero bakit napakataas ng halaga ng ating kuryente? Kasi lahat ng sistemang yan, matataas ang halaga ng production, power generation ng kuryente. Pag pumasok po ang nuclear, yung pong 15 pesos na binabayaran natin sa kuryente, dahil po ang halaga ng kuryenteng itutulak ng nuclear power plant ay piso kada kilowatt hour. Hihilain niya po ang presyo ng kuryenteng pababa. Yan ang ayaw ng mga oligarko. Pero yan ang kailangan po natin kung gusto natin talaga magsalba ng buhay. Kung ayaw natin magsalba ng buhay, huwag po natin ayusin ang ating sistema. Magpatuloy na lang tayo dito sa dating kalakaran. Tama po kayo, mababawasan ng populasyon natin. Maraming gugutumin at dahil sa gutom magkakasakit at maraming mamamatay. Maski ano pang kasinungalingan ang sabihin nyo na tumataas ang ating populasyon, yan po ay talagang kasinungalingan. Hindi ako naniniwala. Sabi dito sa ating mga population commission, 110 million na daw tayo. Alam niyo po, hindi ako naniniwala. Dahil po dito sa mga nakaraan dekada,
sa pagbagsak ng ating ekonomiya at maraming nawawalan ng trabaho at maraming nagugutom, palagay ko tumaas ang ating mortality rate. Tumaas po ang ating mortality rate. At dumami po ang namatay. Nadulas nung minsan itong isang ekonomista ng NEDA, alam niya, panahon ni Gloria Macapagal-Arroyo. Tuwang-tuwa siyang inaanunsyo sa media na tumaas daw ang ating per capita GDP. Nung itinanong siya kung bakit tumaas ang per capita GDP natin, ewan ko kung plano niya doon o nadulas lang siya. Pinagmayabang niya, nitong nakaraang taon daw, yung nakaraang taon noon, ay nagkaroon daw ng dramatic drop in our population growth rate. Ano po bang ibig sabihin ng dramatic drop sa population growth rate? Gusto sabihin, mas marami pong namatay kaysa naisilang. At yung drop na yon, nagpahusay ng istatistika na per capita GDP. That's their objective. Tingnan niyo po yung programa na sinubmit nila Jokno at Dominguez sa presidente noong 2016. Isa doon, for a more efficient implementation of the population control program. Hindi nila tinawag ng population control. Reproductive health program. Napakagandang pakinggan. Pero ang ibig sabihin dyan, pumatay ng tao. Talking about Mary. Yeah. You see, Romulo Neri, ang nagsabi niya, bumagsak ang populasyon, kanya ang galing natin, tumaas ang GDP natin. Papagyabang mo yun, marami kang pinatay. Yan ang nangyayari sa atin. Now, if it is true that you are not a depopulationist, Mr. President, that gusto mo talagang magsalba ng buhay, kung ako ikaw, tanggalin ko na lahat yung mga economic advisors mo. Mas kinakaibigan mo pa yan. Tama yung narinig ko nung minsan, at inano niya, ang kinote niya yung isang kilalang politiko noon, sabi niya, my loyalty to my friends ends where my loyalty to my country begins. Pakinggan niyo po yan. At ilagay niyo sa inyong pag-iisip, Mr. President, that indeed, you want to save Filipino lives. That is the greatest corruption that is going on, which you, Mr. President, had not addressed. Oo, meron mga customs dyan na magpapasok, mga kung ano-ano. Meron dyan mga drug lord na ganito-ganito ang ginagawa. Meron dyan nagnanakaw sa mga barangayan. Pero the greatest corruption, and you yourself said it last year, nung nakita mo kung paano magnakaw itong mga oligarko, you yourself said it, that they have stolen almost 1 trillion pesos from the Filipino people. You yourself said
Mr. President, that you were going to put them in jail, that you were not going to negotiate with them, that what they had committed was a syndicated crime. Ngayon, nag-a-apologize ka pa sa kanila. At sabi mo, ibabalik mo sa kanila yung negosyo basta magbigay sila ng magandang paraan kung paano nilang babayarin yung utang nila. Ano bang magandang paraan? Pwede bang ilabas nyo sa taong bayan yung pinag-uusapan ninyo? Yung terms and conditions na bibigay mo ulit sa kanila ang tubig pag maganda ang paraan pagbabayad ng utang nila. Alam nyo, itong mga nasa kuryente, yung mga, anong pangalan nun, dati sila Lopez, sila dito sa Meralco, nahatulan yan ng Korte Suprema na nag-overcharge sila sa kuryente ng 11 billion pesos. Overcharge. Nung nahatulan yan, hindi nagtagal. After 1 month, anong sabi ng Korte Suprema? Bayaran nyo yan. Hanap kayo ng paraan, paano nyong babayaran yan? Nakaramdam ba kayong nabawasan ng kuryente natin? Hindi. Nakikita nyo ba sa inyong bills na itong na-deduction na ito ay galing sa pagbayad ng utang nila? Hindi. Anong nangyari dahil hinatulan sila ng Korte Suprema 11 billion pesos ang kanilang babayaran? Humingi sila ng permiso sa pamahalaan kay Gloria Macapagal-Arroyo na payagan silang magtaas ng singil. 1 month after, ang kakapal. Hindi pa nila pinabayaran yung utang nila, nag-i-increase na ng kanilang Kung sakali na mapilitan silang bayaran yan, meron na silang pambayad dahil na-increase na nila. Kala ko ba matalino mga presidente natin na yan? Ekonomista. Sa inyo, Mr. President, Pangulong Duterte, alam namin mataas ang iyong kapasidad mag-unawa nitong pinag-uusapan natin. Napaka-sharp ng inyong sentido komon. And you're a good, how do you say it? You can develop good schemes. May kapasidad kayong magplano kung paano lalabasan ng isang resulta. Kung sana po ang plano nyo to save human lives. Pag ginawa nyo po ito, natanggalin sa oligarko ang public utilities at ibalik sa ating gobyerno para magkaroon tayo ng kapasidad, bumaba ang halaga ng binabayaran ng mamamayang Pilipino. Hindi lang bababa ang binabayaran ng mamamayang Pilipino. Magkakaroon po ng investors dito. Tunay na investors. Kasi yung mga investors, bago magtayo ng factory dito, ang inunang nilang hinahanap, magkano ba ang kuryente ninyo? Pag sinabihan mo sila, kami ang pinakamataas na kuryente sa mundo, papasok pa ba yan? Babaan nyo. Tanggalin nyo sa privatization ang water and electricity. Isama na natin later on, pati na yung telcos, pati na yung mga, so that ang mga cellphone natin,
hindi ganyan kamahal ang babayaran natin. Tanggalin niyo po sa oligarko. At lahat po ang mangyayari po dyan, dahil mababa ang halaga ng kuryente at magkakaroon po tayo ng tubig, potable water. Kasi every nuclear power plant, beside it, you can attach a nuclear power desalination plant. Malawak ang paggawa ng tubig, potable water, at hindi na tayo hihintay sa tag-ulan para magkaroon ng tubig. Once we do this, investments will come in, people will have jobs, including all of those millions of Filipinos that have to work outside the country as OFWs can be brought in. And in less than one generation, mag-iiba ang itsura ng bansang Pilipinas. Kakayanin po natin lahat ng mga problemang yan. Dahil tama ang pagpatakbo ng ating gobyerno. Nakatutok pagsasalba ng buhay ng tao. Anong mangyayari dito sa mga oligarko? Mr. President, kaya mo yan. Sabihin natin sa kanila, ito ang mga industriyang kailangan natin pasukan. Mr. Aboitis, baka gusto mong magtayo ng steel plant. Susuportahan ka namin dyan. Bibigay namin lahat ng tulong sa inyo, pati financing. At sisiguraduhin namin ang gastos mo sa kuryente ay mababa, hindi katulad ng panahon ninyo. Sisiguraduhin natin yung kinikita nyo, hindi lalayo sa kinikita nyo dito sa public utilities. Pero dito ka at huwag dito sa public utilities. Dahil ito ay pumapatay ng tao. Yung gagawin nyo ay gagawa ng trabaho para sa mamamayang Pilipino. A steel plant is a factory which makes factories. O Mr. Ang, pwede ba dito ka sa fertilizer industry? Fertilizer industry, wala po tayo nan. We're importing all of our fertilizer. Gawin natin, kaya natin. Anong kailangan mo? Suportahan hanggang kumita ng gusto nilang kitain. Oh, Mr. Sino pa ba? Ayala. Oh, kayong mga magtayo kayo ng pharmaceutical industry. Gumawa tayo ng gamot para sa ating mamamayang Pilipino. Marami tayong kakayanan yan. Kung kaya ng mga Bombay, mga Indians sa India, gumawa ng pharmaceutical industry, kaya din natin. Yung herbal medicine natin, we can develop into a pharmaceutical industry. Tulungan namin kayo sa siyensya, tulungan kayo technology, tulungan natin sa pag-import ng mga machinery to develop it. We will provide them with ample electricity and water. Ano pa ba? Marami pa. Smelting plants. Kayong mga miners, mga gumagawa ng mina, gusto nilang huhukay kayo kasi bebenta nyo. Meron akong ibang plano sa inyo, sabihin. Kinakailangan meron kayong plan for processing, different levels of processing. So that every so many years you bring up that level. So hindi lang raw materials ang ibinebenta nyo, kundi processed materials. Mas malaki ang
ang halaga at makikinabangan ng taong bayan dyan. These are areas and type of concepts that we can do. Sentido común. Bakit ayaw mong gawin, Mr. President? This will at least give us a good chance of surviving what lies ahead. If you're going to rely on these clowns as your economic advisors, and people like Dominguez, Jokno, Pernia, Cusi, anak ko yung Kusing yan, no? If you're going to rely on them, walang bibigay yan ng lutas dito sa problema at gugutumin ng mamamayang Pilipino. Marami pong mamamatay. At palagay ko po, mawawala na parang bula ang inyong popularity. Kasi itong mga alipores ninyo, itong mga advisors ninyo, hindi nila ituturo sa sarili nila. Ituturo nila sa iyo, Mr. President. Dahil sasabihin nila, ikaw yung leader eh. Ganyan din ang tingin ng tao. Ikaw yung leader. Ikaw ang sasalo lahat nito. And 2 years is ample time to make the correction. If you do what is right now, you will make the turnaround. We reverse the economic program now. We have enough time. We have enough time for us to put us in a survival mode. And then, after the 2 years, we will be in a position for a development mode. At lahat yung mga COVID na yan ay kakayanin po natin. Huwag lang po magkaroon ng malawakang gera sa mundo. Kaya sumapi na po tayo sa kapayapaan. Kung meron po tayong kakayanan, Mr. President, kung meron kang kakayanan na gamitin ang inyong posisyon na kausapin ang mga liderato dito sa lugar natin sa Southeast Asia at magkaroon kayo ng pagkakaisa sa mga ASEAN leaders at harapin ang bansang China at sabihin sa bansang China, sumapi sa atin at magbigay tayo ng freedom, guarantee freedom of navigation sa mga Amerikano at ang kanilang mga alyado. Hindi lang ng bapur na pangangalakal, komersyo, kundi kasama na rin pati ang mga bapur ng pandigmaan nila. Freedom of navigation, guaranteed, not just by China, but the whole of Southeast Asian nations. Pabayaan mong sagutin tayo ng Amerikano. Kung ayaw nila, gusto sabihin, talagang manggegera sila. Pero kung mapilitan sila dahil makikita ng mundo na meron tayong ibibigay na solusyon, marami pa po tayong pwedeng gawin hinggil dito. But it is our contribution towards world peace. And the earlier we can do it, Mr. President, the better. I am so sad when I hear you make a statement, Mr. President, nang hinihintay mo
Itong vaccine. Linuloko ka ni Duque. Yan pong flu. May vaccine po yan. May vaccine yan noon pa. Yung pneumonia, may vaccine din yan. Mubra ba? Kakalungkot po. Ang isipin po natin kung paano tayo magsasalba ng buhay dito sa darating ng panahon. Yung pong mga namatay, hindi na natin maisasalba. Itong sitwasyon sa COVID ay nandito. Pero ang dapat nating iniisip, hindi lang itong sa COVID ngayon. Dapat natin isipin yung darating na panahon. That's the only way. We have messages. We have messages. It's about siguro mga 18 minutes left. But Okay. you can read the messages. Basahin po namin ang messages. Nandito po si Ito sa tutulungan po na tayo. Okay. Freddy Oredina, present. Elmer Cleo, Happy Father's Day. Thank you. Michelle Zurita, Happy Father's Day po, Sir Bud, Sir RJ, Sir Toti. God bless po. Mabuhay po ang KDP. Gusto ko lang sabihin sa kauna-unahang panahon, after the COVID, nagsama-sama po kami dito sa bahay ng aking mga anak at mga apo. No? At napakasaya po, maski na wala pong beso-beso at walang touching-touching, no? At mga iba naka-mask, no? Ay masaya po at nagkita-kita kami after 3 whole months. At yan po ang aking tunay na kaligayahan pag nakikita ko po ang aking pamilya na magkakasama. Thank you for the greetings. Okay, again, Joel Lacandola. Good evening po, Sir Butch. Happy Father's Day. Freddy Oredina, Telstra, binigay na libre ng government ang frequency sa San Miguel Corporation. Di na tuloy ang third telco, binenta ng SMC sa Globe and Smart ang libreng frequency. Dapat balik sa gobyerno, pati pinagbentahan. Hindi talaga, Ramon Ang, na oligarko, nakalimutan na ba natin? Freddy Oredina, quarantine is when you restrict movement of sick people. Blank is when you restrict movement of healthy people. Juanita Royalista, Happy Father's Day to all. Esteban Pagtakahan, sayang mukhang maganda sinasabi dito, English lang, di ko maintindihan. Freddy Oredina, bailout production, not debt, not banks. Raflin Kaiwan Digma, Happy Father's Day, Katipuneros, God bless. Freddy Oredina again, profit comes from good economy, healthy people moves the economy. Therefore, healthy people make profit. That works in China, kaya tutulong na sila dito. Humans are the manpower to move economy. Oligarchs' objective is to control power over us. How will they do that? For the people, by the people, dumb the people. Then meron siyang sa PLDT, privatization, liberalization, deregulation, tarification, PLDT. Maria Teresa B. Co. Happy Father's Day, Sir Butch Valdez. Rain, good evening, sir. Ano pa masasabi dito? Inihayag ng Bangko Sentral ng Pilipinas na bumaba ang external debt o utang panlabas ng bansa ng 2.6% sa unang 3 buwan ng taon. Ayon kay PSP Governor Benjamin Diokno, bunsod ani niya ito ng naibayad ng Pilipinas na $81.4 billion or katumbas ng mahigit na 400 billion mula sa pribadong sektor. You want to comment? Yan pong utang panglabas natin, sa katotohanan ay mas malaki dapat. Mas malaki pa, halos doble po. Ang ginawa po ng ating pamahalaan noon ay
kinonvert po nila yung dollar debt into domestic debt, into peso debt. Nung gumawa sila ng mga bonds, no? Mga government bonds, at ito po ang ginawa na nilang pang raise ng pondo nung nag-issue ang central bank ng mga Filipino bonds. They raised the funds to start paying the debt, the local dollar debt, the foreign debt. Pero katulad po ng bonds, kung humiram ka dito sa mamayang Pilipino ng peso at ginamit mo yung pambayad dito, no? Gusto sabihin, ang utang mo pareho pa rin. Isa lang foreign, isang domestic. Ganyan po yan. Umutang ka dito sa isa para bayaran mo yon, pero pareho pa rin kayong may utang doon. At ito ang ginawa nila. Kanya po bumababa, kuno ang foreign debt. Ginagamit nila yung inuutang nila by issuing bonds. Umuutang po tayo ng bonds. Anong bond? IOU. Bibigay mo sa isang local Filipino investor, no? Bigyan mo sila ng bonds, bibigyan kanila ng pesos. Yung pesos, convert mo sa dollar, pambayad sa utang. So ang pagkautang mo dito, nabawasan, at doon naman tumaas, halos pareho. Parehong utang. Kaya hindi ako impressed dito sa mga ganitong pahayag. Kasi hindi mo papaliwanag ang kabuuan, no? Parang napakagaling. Oy, nabawasan. Kanya pinapasalamatan niya yung private sector eh. Ba't niya papasalamatan ng private sector sa pagbayad sa utang panglabas? Kasi yung private sector ang bumili ng bonds na pambayad dun sa... So may utang ngayon ang gobyerno dito sa private sector. Utang pa rin. Alfredo Oredina again, public utilities run by government will be VAT-free. Singil sa lahat, sama na toll fee punta sa government for expansion. Mabuhay Road Void Periabras. Mabuhay po ang Katipunan. Good evening, KDP from Subic, Zambales, watching you always. Maria Manano, Sir Butch Valdez, binoto ko po last May election. God bless po. Salamat po. Fredo Redina, George Proros promoting defund police budget. That's right. Okay, si Ferminio Itom, mga ngamusta. Henry Pangilinan, napansin niyo po hindi takot sa COVID pandemic yung mga nagrarally. May nabasa pa nga ako, anak ni Obama kasama sa nakikipag-meeting sa grupong yan. Alfredo Redina, Antifa, anti-First Amendment. They can't enter to some rallies due citizens used Second Amendment. They took videos of BLM and Antifa to exclude, isolate, right to own a gun. Pati caravans from Latin America going into USA are funded by Soros. Alam niyo po, dali lang, naalala ko lang. Dito sa Amerika, meron silang tinatawag na Second Amendment na nagbibigay ng pahintulot sa mamamayan Amerikano to bear arms. Alam niyo po yan, tandaan niyo, nung nag-revolution sila laban sa mga British, no, nakita nila na kinakailangan ang mga mamamayan, meron silang hawak na baril. Meron silang karapatan humawak ng baril as a protection for themselves. Dahil kung ang gobyerno maging oppressive, katulad ng mga British noon, oppressive, na, ay kinakailangan may kakayanan ang mamamayan protektahan ng sarili nila at ang kanyang mga pamilya. Kaya nagkaroon po ng right to bear arms
to protect themselves from an oppressive government. Ngayon, itong mga Democrat Party at itong mga gumagawa sila ng paraan para tanggalin yang Second Amendment na yan. At huwag papayagan lahat daw ng mga mamayan itong bigyan ng right to bear arms dahil daw napakaraming namamatay sa baril. No? Hindi nila sasabihin na yung mga pumapatay sa ng baril, silang ulo, no? At minamasingan ganyan yung mga nasa eskwela. Pero yung mga tunay na mga mamamayan, bibili silang baril, lagay sa bahay, no? At pang-protection sa kanilang sarili. Pero kung minsan, dahil alam niyo na sa Amerika, napakadaming sirang ulo, kumukuha sila ng baril at meron silang mga ginagawa. Ngayon, pero sige pa rin ang kanilang tuwing meron namamatay, eto na naman yung rally, pinapatanggal ang kanilang karapatan na magkaroon ng baril, right to bear arms. Ang sabi ni President Donald Trump, ano ba itong mga klase mga taong ito, mga hayop talaga, sabi niya. Nandito sila. Sila ang nagpapasa ng batas na pwede na ngayon ang late term abortion. Ano po yung late term abortion? Maski na 9 months na ang yung anak mo nandito sa tiyan mo, pwede mo pa rin patayin. Numbers. Gusto sabihin, walang maski na 1 month yan, hanggang 9 months na lalabas na. Pwede mong patayin. Sinong gumagawa nitong batas na ito? Yung mga tao na gustong tanggalin ang karapatan humawak ng baril. Dahil daw pumapatay ng tao. Pero nagpasa sila ng At hindi lang yon ang batas na ipapasa nila. Ito pang, ewan ko kung nabasa na nila to o papasa pa nila. Itong mga sa lower house, sila Pelosi. Bibigyan na nila ng karapatan ang tao na patayin yung bata even after birth. Pagkatapos mong ipinanganak yung bata, bibigyan nila ng karapatan yung magulang o kung sino man hihinga ng tulong ng magulang na patayin yung bata na kakapanganak lang. Ano talagang klaseng sirang ulo? Hindi ba demonyo na yan? Ito ang mga kalaban ni Donald Trump. Yang ganyang pag-iisip, kanya ako sinasabi ito, mag-ingat po tayo. Dahil tayong mga Pilipino, hilig natin manggaya. Yung mga taong nag-rally at lumalaban at pinaninindigan itong Reproductive Health Bill ni Noynoy Aquino. Ganyan yung mga taong yan. Marami sa kanila ay suportado ang abortion. At pag nakita nila naging batas na yan sa Amerika, yan din ang itutulak nila dito. At meron tayong mga kongresista, sira din ng ulo. Sila pa magpropose niyan. Okay, 5 minutes. Henry Pangilinan, nasa Simpsons na cartoon po ang insidente na pinupura ng polis na si George sa leeg. Pati pandemic at saka Twin Tower nasa program ng cartoons na yan. Predictive programming. Alfredo Redina, Hungarian si Soros. Yan, Hungarian. Na nag-declare siya ng persona non grata pati school funded by him. Yeah.
Rhiannon Tengson, ay ganun, di yan gusto ni Lenny Robredo, illegal ang droga. Don't know. Any Pangilinan, Rothschild naman po, banking system sa Vatican, hawak nila. Yeah. Oredina, they run the biggest poppy plantation in the world, Afghanistan, still at war. Okay, we'll read others now. Wilma Manzanillo, good evening po. Randy Castillo, hello po sir, napagandang tinalakay nyo ngayon, very informative. God bless po, more power. Thank you. Mari Oishi, totoo lahat ng sinasabi nyo, Sir Butch. Rogelio Tamay, good evening po. Masagana 99, super duper dami na nagugutom at walang trabaho. Ana Rosales, dami pang buhaya talaga sa gobyerno, mga nanganak kasi yan galing sa panahon ni Panot. Yan ang legacy niya, corrupt. Okay, Marisa Cambay, hirap eradicate ang corruption. Jim Areola, watching from Naga City. Ana Rosales, bakit nga po ba hindi nila mahabol ang mga ninakaw? Masagana 99, parang kaliwa si Duterte sa lawahan, namamangka sa dalawang ilog, puro salita. Wag do. From Masagana 99, Betchay, totoo po yan, sir, pandemic ito, COVID, pero patay mali siya ang Pangulo sa dinadami ng source of info. Elisa F, happy Father's Day, God bless. Sana sir, sana tumulong na lang kayo ng baguhin ng mga batas, constitutional reform para hindi na tayo nanakawan ng kaban ng bayan tapos ibalik ang Meralco, tubig at toll gate sa gobyerno. Pecha, yes, ang ganda po ng idea niya Sir Butch, ibalik sa gobyerno ng public utilities at ilagay sa industries ang oligarch. Ano Rosales, sana napapakinggan ito ni President Duterte. Alisin na yung mga corrupt na nakaupo. Okay, Zoli Mariano, para sa akin, Ka-Butch, wala na tayong maasahan kay Duterte. Si BBM ang kailangan natin, Bongbong Marcos, para may balik ang sigla ng Pilipinas. Betchay, pabunan antiviral, binaliwala, pagkus pinahirapan ng gipit ng pabunan doctors, mga hinayupak. Esteban Pagpigusi, good evening. You have good idea in our country. Why hindi nyo try kausapin ang president? From Esteban Pagtakan. Henry Pangilinan, vaccine na gusto ni Duque galing sa mga depopulist globalist. RJ Avellana, happy Father's Day, sir. Happy Father's Day. Sa iyo din. Ana Rosales, total si BBM naman ang talagang VP. Sana paupuin na siya. So, we have Happy Father's Day greetings from Conversion, Salongkong, Elson Ogario, and Ernie Ocampo. Also, good evening to Sir Itos Valdez. Happy Father's Day to both of you. Ako'y wala pang anak. Pero anak ko yung tatay ko may anak na. So, Happy Father's Day. God bless po at mabuhay po kayo. Good evening mga sir. From Miriam Kanekawa, good evening mga sir. Happy Father's Day and keep safe po. Yun yan. Okay, maraming salamat at sinamahan nyo kami ngayong gabi dito po sa ating Katipunan at tabayan po again next week, every Sunday po, 7 to 9 p.m. nandito po tayo sa ating Katipunan. At huwag nyo po kalilimutan, every Tuesdays and Thursdays, meron din po tayong programa, Talakayan Bayan, kasama po si RJ Avellana at Toti Casino. At masaya po yan at dahil mabilis po ang pag-uusap sa mga issues at nabibigyan po natin ng tulong sa ating kaalaman ng mga mamamayan. Maraming salamat po. Happy Father's Day to all of you fathers, good fathers. No? At maski na doon, at pati na rin yung mga fathers na pare. Hindi dahil yung mga pare may anak, hindi father kasi ang tawag sa kanila. So, thank you and good night. Mabuhay po ang ating bansa.